Hi, best friends! Welcome to How's Your Heart. And today's episode is about living alone. Living alone because another thing na sinishare ko sa inyo, actually, parang ano na eh, diary ko na tong podcast ko. <laughs> Kasi I've been sharing how I feel and ano yung mga nangyari sa akin. Kaya it's also like a self-help because I want to share you what happened to me and anong pwedeng resulta in case na nandito kayo sa isang sitwasyon na to. Meron na kayong guide at pwede niyong hindi gawin yung mga things na nagawa ko. <laughs> you know, avoid it para hindi niyo na maranasan yung mga naranasan ko. Okay. I've been independent since 19 years old, but not financially 19 years old. Uh, independent na living alone. Na, you're not living with your parents anymore. Uh, why? What happened? Ano nangyari? Mm, Bakit? <laughs> isha-share ko sa inyo. Wait, I need the drink. I need the drink! Hindi kasi, ganito kasi pag, alam mo yung totoong buhay, totoong buhay mo si ni share You know, reality sometimes, kailangan malusan up yung mga nafe-feel mo kasi, babalik ka dun sa moment mo eh, sa mga naranasan mo. Kaya, medyo, vulnerable ka. Anyway, uh, yes, uh, going back. Uh, what happened? Uh, it started kasi when I was in college. Nag-aral ako sa American River College na noon. And then, I'm with my mom and my siblings that time sa Sacramento, California. And then, I told them na I wanna go back to the Philippines. Because I realized na yun nga na depress ako noon naging anorexic ako hindi ko hindi ako naka-adapt sa change and maraming nangyari din doon na hindi ako masyado nag hindi ko talaga na feel na gusto ko mag magstay doon hindi ko alam kung na-try niyo yun yung alam mo yung you don't belong here you know which country you belong <laughs> I know, right? I'm actually really American because I was born there and my mom's American. And nagstay lang kami dito after. But my heart is really here in the Philippines. As in, andito siya. But my siblings naman, baliktan. Yung puso naman nila nandoon. Kaya we really have different na type. Type na gusto sa sa country. My siblings naman loves the Philippines. But staying here, hindi nila type. Hindi nila gusto. Mas gusto daw nila doon. Hindi nila kaya magstay dito na matagal. We're really different. Even the, like, the weather. Lisod. Ako, ganahan kong init. Ay, ako gusto ko ng mainit. But sila, naka-t-shirt lang nga sila minsan kahit ang lamig na. Kaya iba talaga yung ano namin ng magkapatid. Anyway, uh, nung nasa states ako, yun nga, pumunta na ako ng Man- uh, Davao muna. Kasi sabi ko, tapusin ko na lang yung pag-aaral ko sa Ateneo ng Davao. Since doon naman ako nag-start, bago nag-American River College, two years ako doon sa Ateneo. And inisip ko, para makagraduate din ako ng mabilis. Two years na lang maiwan why not go back to your school? So, mag -e enroll na dapat ako nun. Uh, something came up, kasi nag-vacation uh, nag muna ako sa Manila. And then, yun na, nagkaroon ako ng pagkakataon. Pagkakataon, maging TV commercial model, merong nag-approach sa akin sa Greenbelt na si Ate Mimi, she's an agent na pamangkin, if I'm not mistaken ni Tito Bernard, the owner of Monaco Models Agency. And they offered na maging model nila ako for their TVCs. Only TV commercials, print ads, ganyan. Bisprint ha, hindi yung mga pang-fashion show na pang-rampa. Kasi pag magpang-rampa, hindi talaga papasa dun dahil sa height ko. Oh. <laughs> Tsaka marami akong TV commercials na naka-Apple box ako. Ay, parang kumbaga na ako sa cartoon nakapatong para lang tumangkad ako tingnan. And marami akong heels before para lang tumangkad nga tingnan sa camera. So, may mga pangdaya sila para sa akin. But, syempre, sa fashion show, walang daya. So, yun nga, nag-TV commercials ako. Sasabihin ko yung totoo, hindi pumayag yung parents ko yung dad ko, yung mom ko, hindi talaga pumayag. Kasi gusto ng dad ko, tapusin ko yung pag-aaral ko. At sabi niya, ano ba yan? Inuuna mo yung commercial bago mag-aaral. Tapos hindi ka, mag, hindi ka papasok sa school. Ano ba yan? Parang, parang, bad idea siya for him. And then my mom, also supported by father's decision. Kasi tama naman talaga siya. I mean, hello, gusto mag-commercial, pero ako mag-aral. <laughs> ba? Diba? Pero pa pasaway talaga ako kasi narinig ko, tsitatig tig magkaroon daw ako ng project sa Globe ata yun. And then sinabihan pa ako nung, How much? Sabi ko, ay, gusto ko yan. Ang laki naman ng project na yan. first tv commercial pa i mean wow that's amazing <laughs> and for like a 19 year old like me ano yun eh? 5 5 digit pero papunta na siyang 6 digit so sobrang laki na ng payment Kaya gustong-gusto kong sumali. Kasi, alam mo yun, oh my gosh, ano ito? So, ibig sabihin, every project, malaki yung bayad. Kaya naano ako dun. Kaya sabi ko, sige na, sige na, game, game, game. And then, also, yung opportunity na maging model. Kasi gusto ko maging TV commercial model. Kasi I was really a fan of Cheska Garcia. Uh, maraming mga models before, eh. Uh, si Nancy Castiglione, I remember Ah... Heart, yung mga nasa Meg Magazine, Nikki Hill, I can't remember the other models, but uh, I'm a fan kasi, and I really love to collect Candy and Meg Magazines for, as in every month, ilang years, kompleto ako. Punong-puno ng magazines, and inaral ko talaga lahat ng sinasabi ng mga models, ganun ako ka-fan. <laughs> yeah. I wanna be like them. So, nasa school na ako ng Ateneo. Ano to? Confessions? <laughs> Confessions to. Nasa school na ako ng Ateneo Davao. Nasa cashier na ako. Mahaba yung pila. At hindi ko in-enroll yung sarili ko. Hindi ako nagbayad. Pero nasa akin na yung check, eh. Pero hindi ko naman inano yung money. Ang ginawa ko, iniwan ko. Sabi ko, hindi ako mag-enroll. Naglalayas <laughs> ako. Lalayas ako. <laughs> so yun, bisper, naglayas ako. <laughs> yes. Naglayas ako, pero hindi ko kaya maglayas kung wala akong support. So, yung mom ko sa States, tinawagan ko, Ma, maglayas ako, pero kailangan mo supportahan kasi kung hindi, baka may mangyari sa akin masama. So, medyo masama yung ginawa ko kasi tinakot ko yung mom ko at pinakonsensya ko siya dahil naglayas ako tapos baka may mangyari sa akin masama. Kaya yun, napilitan siya magpadala sa akin ng money. And of course, since uh, layas nga ako, Nag-dorm lang ako kasi I don't want to abuse din na naglayas ka na nga. Gusto mo pa ng uh, extravagant or like lavish na life. Kaya inisip ko din yung gastos ng mom ko. Kaya nag-dorm lang ako. Dorm for girls, it kami doon. And then doon ko na ranasan na, na walang aircon, nasanay ako sa AC pagbago bago matulog, naka-electric fan lang ako nun. Tiniis ko yun, bisbre. Tiniis ko. Pero dun ko na-realize, kapag gusto ko pala talaga, pipilitin ko. Kasi inisip ko dun yung opportunity na sabi sa akin, yung edad mo hindi na babalik. Kapag 20 plus na yan, wala na, ano ka na, Titas of Manila ka na. So, wala na yan. Yun lang, yung malungkot, wala nang magazine, hindi ko na naabutan. Pagdating ko, wala na. Medyo digital na sila. Puro billboard na sila, ganyan. Ko, hindi ko na naabutan yung magazine, hindi na uso. Kaya yun. Kasi ano na yun eh, 2008, pa 2009 na nga yun eh, late 2008. Eh yun, tiniis ko mag-dorm and nagkaroon naman ako ng TV commercials. Hindi na yung yung una hindi na globe kasi nagtry mo na ako mag-enroll di ba. So hindi ko muna 'yun nakuha kasi nga hindi ako pinayagan ni Papa. Ang ginawa ko pagising ng dad ko wala na ako. Sobrang sama ng ginawa ko talaga. Tsaka hindi na ako kinausap ng dad ko for a long time. Ang ginawa ko para patawarin ako ni Papa. <laughs> Natunayan ko sa kanya na totoong may TV commercials ako. Kasi kailangan kong patunayan na totoo yung sinasabi ko. Kasi sabi ko, pa, please, maniwala ka sa Kasi ayaw niya maniwala din eh. Sabi niya, budo lang yan. Niluloko ka lang. So I really tried, tried to prove myself to my father ano kasi yung family namin, masyadong conservative. Like, Cebu, Davao, Jensan. Cebu, Davao, Jensan. Alam mo yung umiikot lang yung mundo namin doon. Cebu, Davao, Jensan. Minsan, Zamboanga. Ganyan, Dumaguete. In short, Visayas, Mindanao, Visayas, Mindanao. Nandun kasi yung mga family namin. And family business. So, we were just having this loop na dun ka lang. Ayaw lang ng dad ko siguro na lumabas sa comfort zone siguro. Or sa sa ibang side kasi lumaki nga kami doon lang. Doon lang talaga. And I, th I think my dad feels like we're already safe there. Anyway, hindi ako nagtagal sa dorm kasi hindi ko kinaya. Ano, uh, mga for the <laughs> six months. Almost six months. Almost six months ako doon. Tinapos ko lang yung meron kasi silang kontrata. You cannot you cannot leave right away. You there's like a minimum na kailan ka pwede magstay. Ah, uh, nagondo condo na ako kasi may project na rin ako but meron pa ring support sa mom ko kasi hindi pa nga eh hindi pa ako ganun ka-establish. So I was staying in a condo near Green Hills but I'm with two other models para hati-hati kami sa aming bills. But, you know, it's really different staying with other people kasi lumaki ka sa iyong nasanayan. I grew up in a, you know, clean environment. My mom, she doesn't like clutter. And then, even naghiwalay yung parents ko, my dad, is also like that. And also our food, we live na kahit okay lang na lauwe, swa la lang yung ulam namin, malinis pa rin. You know, walang mga preservatives or like fast food. Mas nasanay kami ka ng isda, gulay, ragod, basta at least limpyo o ka ng healthy. Pero syempre, kapag nasa Manila ka pala, mahal yun. Mahal pala yung kinakain natin sa Jensan. Kasi, nga, tuna, ganyan, pampano. Pagdating pala dito, iba pala yung price. Kaya, nag-adjust din ako sa food. Nag kumakain ako ng fast food dahil lang para makatipid. Para pumasok yung budget. And then, may nakita kaming carinderia. Doon na rin ako kumakain. ah uh, Mahirap mag-budget kasi you also have to think of your kasama sa condo. And kasama ko sa condo, yung models na yun, nagtitipid din. Parehas kami lahat nagtitipid. Kasi syempre, sila walang nagsusupport. Ako meron pa eh. Meron pa support sa mom ko. Pero, may isang beses na sinabi ni mama na hindi na kaya kitang supportahan. So, ako, oh my gosh, is this time to leave? Naiyak na ako nun. Kasi nga, yung totoo, hindi pa ako nagkaroon ng TV commercials agad. It took me hundreds of VTRs, auditions, para lang makakuha ng project. And muntik na akong sumuko. As in, isipin mo, July ako nag-start, nagkaroon ako ng work uh, December. End of December. Pa January na. Kahit yung mga kasama ko, baka hindi to para sa'yo. Pero syempre, tiningnan ko din kasi yung mga flaws ko. Because I'm not a model. I'm really a student lang in General Santos City in a Chinese school. I don't know how to speak in in the in front of the camera before. I don't know how to do my makeup. Ang pangit ng makeup ko. I don't even know how to do my hair. And hindi rin ako marunong manamit. So, I really did classes. Like, the Monaco Model Agency did workshops for me. Grabe talaga, bisprin. Nagpa-acting workshop sila for me. And then, Um, nag-aral ako ng makeup right actually that's one of the reason kasi alam mo yung feeling na frustrated ka dahil sinasabihan ka nilang kapal ng eyeliner mo kasi hindi ako marunong parang parang kong imo maglagay ng eyeliner And, hindi ako marunong magblend gusto yung kilay ko meron pa nang na parang dong tadpole kasi yung kilay yung kilay ko naka ganun ang dami kong ang dami kong bullying na na-receive. Isipin mo, wala pang, wala pang TikTok, Instagram, Facebook. Pero may bashers na ako. <laughs> In person. <laughs> harsh comments. Super harsh comments. But I really need that. Kasi ganun talaga sa industriya ng TV commercial. Sabihin ko nila sa'yo, Oh my gosh, you look so pretty. But your kilay, parang Parang tadpole, ano ba 'yan? Seryoso ganyan talaga yung mga na-receive ko. Or yung Tanggalin mo kaya yung makeup mo, baka mas maganda ka. Ang dami kong na-receive na ganun. Going back na being independent. Yun talaga yung reason ko. Bata ko na sa Manila. Just that was my dream, maging maging model, to be a TV commercial model when I was young. And it lasted for 11 years. Eh, how? Nung nag-aral ako ng college, kasi ulit, <laughs> ulit. After three years pa ako, nakapag-aral ulit. Sabi ko pa, baka pwede mo akong paaralin ulit. Kasi na-prove ko naman sa'yo na model ako, di ba? na totoo talaga kasi nakikita mo na ako sa TV every teleserye every um, news or any show ako yung palabas bago bago yung mga shows so nakita mo naman ako baka naman <laughs> baka naman maniwala ka na sa akin baka pwede mo ko paaralin pero here in Manila para I still can continue my job as a TV commercial model. So he approved, the family approved. That's why habang nag nag-aaral ako sa Lasal, nagdi-TV commercial pa rin ako. Tumatawid ako ng Makati kasi sa Makati lahat eh. Actually, yun yung reason din na ba't ko pinili yung school na yun. Para naman, you know, I can still work. So, I didn't really need the money anymore kasi I'm supported by my father na eh, sa school. But of course, I saved it all and then I went to school for makeup and then I used that money to go to school in makeup because makeup school is really expensive. Ah? Like um, six digits, even the makeup products, the brushes. You need to buy different shades of foundations and it really is an investment that time. That's why I'm really thankful now. I have my parents' support, even though I'm being independent. But naging independent parin after graduating because my dad told me na since you're already mature, <laughs> graduate ka na. Eh, hindi na kaya support financially. E I mean, I can't support you anymore. So sabi ko, sige, I'll do, I'll, I'm still doing makeup. and TVCs. And then, yun, nga, nag-work ako. Trying, nag-try ako sa corporate world. But, parang hindi ko nakita yung sarili ko talaga sa office. Kaya, I quit there. Pero, at least, I tried. And, found out na hindi talaga ako para doon. Kaya, hindi na ako umalis ng Manila Best Friends because I saw myself na this is this is my job. If I'm going back to my roots, I well maybe I'm gonna work at my office at uh, my family's office, but ah uh, yun nga yung problem ko I don't see myself working sa office. That's the reason why naglive ako ng alone. Nung una mahirap pero habang tumatagal nakaadap ako and it's also a good thing for me because I'm introvert. Since I was young, I really, really want to be alone. Merami talaga akong me-time. I remember when I was young, I lock myself sa room ko talaga and just give time na mag-drawing or mag... Kung hindi ako mag-drawing, uh, I have like, um, I have my Barbie dolls and nag-uusap sila, gumagawa ako ng mga stories. Meron sila mga eksena, marami ako naiisip na eksena. Meron din akong time na nagsusulat ng diary. But not really diary. It's like talking to God. So, it's like a prayer. That's why when I was here, hindi ako natatakot mag-isa. Dahil sanay nga ako mag-isa. Kahit nga kasi ako nasa ibang... Nasa, I was with my parents. Meron nga akong me-time. Then now, I'm alone again. Kasi wala na eh. Uh, wala na akong kasama. Ngayon naman, nasanay na ako yung mga tips ko sa inyo. You have to list your expenses every month. Yung expenses muna na hindi luho. Yung um, electricity, water, if you're renting or you're paying something na, you know, monthly bills, uh, wifi, ano pa ba, phone bills, ako dog food kasi may aso ako. And then your groceries, meron akong ng helper. So, isama mo din yung helper mo na sweldo niya. So, yan yan, lista ko yan for my monthly expenses. Tapos, iba din yung pwede ka bumili ng damit, sapatos, whatever. Iba din yung expenses na yun. So, at least, alam mo mo ni yung monthly expenses mo bago ka lalabas. So, that's what I do. Base mo sa sweldo mo para malaman mo kung magkano yung kaya mong gastusin. Kasi baka mamaya, 100% na yung nagagastos mo every month. So, wala ka ng savings. So, you have to make sure. Living alone. Sabi nila, malungkot daw. Malungkot? I think, meron naman tayong malungkot at masaya kahit living alone or not, di ba? Minsan nga, ang dami mong kasama, pero malungkot ka pa rin. Kasi ang dami mong iniisip, ang dami nangyayari sa'yo, or hindi ka lang masaya sa mga kasama mo. So, I think it's really normal to be sad, di ba? But it's not because living alone. It's because other circumstances. Kaya ako, I'm not sad living alone. I am happy. I have freedom and it's really, really liberating. Ang sarap ng buhay na kaya ko to. Kinaya ko to. Oh my gosh. Oh, kaya ko. Grabe. Ganun yung feeling. And yung huwag niyo isipin porket babae, hindi mo kaya. I-make sure mo din since, bab if lalo na pagbabae ka, you have to choose the place na you are safe. Kaya ako nag-condo because there's security. I don't recommend na yung parang nandito ka lang tapos, you know, alam mo hindi ka safe. Kaya, mini make sure ko talaga. Meron nga akong isang friend na content creator na gusto niya nga magbahay before. Sabi ko magbabahay ka, imi-make sure mo ha, nasa village ka, yung may security guard, hindi ka mapasukan ng bahay. Kasi may isang kaibigan ako na pinasukan ng bahay. Tapos ano nangyari? Kahit may asawa pa siya. So, iba pa rin yung may safety ka, di ba? Security. Work so connected pa rin yung work sa, fi sa financial so um if you live alone and then kung hindi ka na isupport ng parents mo you have to make sure na kaya mo mag-isa na may work ka <laughs> kasi paano ka baka makik out ka pa diyan di ba so, uh, mentally sa mga best friends diyan na extrovert na hindi nila kaya na walang kasama uh i-try niyo muna siguro may kasama pero iba din maranasan yun. Kasi yun nga yung naranasan ko. ah uh, hindi ko kayo may kasama dahil magkaiba kami. Okay, friend nyo sila. But pag makasama nyo na sa bahay, minsan hindi na rin sila maging friend. <laughs> dahil... Dahil magkaiba kayo ng kinalakihan sa bahay kung paano ka pinalaki ng parents mo. So you really have to adjust. But being alone is better and best because kung asan yung gamit mo nandyan, yung iba hihiramin pa yun ng iba. Mas masarap mag-isa. Kasi pwede mo naman sila i-meet after, ba diba? But at least yung bahay mo, safe ka, mag-isa ka lang, hindi ginala yung gamit mo. And also, kung kaya maglinis, maglinis. Kung hindi, palinis. Kasi, best a clean home makes, for me ah, this is my, also my takeaway, a clean Home has a clear mind. Alam mo yung pag sobrang linis nung bahay mo, makakaisip ka ng maayos. Kasi walang magulo eh. Kaya kung nakita niyo yung gamit ko sa bahay, medyo konti lang or hindi masyado, walang distractions. Kasi ang dami kong naiisip, tapos ang dami pang akong nakikita, magulo. That's why, if kaya mo maging tidy, do it. Kasi it's also for you. It's for you talaga. Hindi ka rin magkasakit and kailangan meron kang mga gamit na bio, yung mga medicines na sakit sa ulo. Lahat yan, kailangan kompleto ka. Kasi ikaw din gagamot sa sarili mo eh. Nananasan ko yan, magkasakit. Mag-isa, ako lang din. Ako lang, dadali mo sarili mo sa hospital. It's, it's you. So, don't expect anything in matao dyan kahit may nanligaw. Just depend on yourself talaga kasi when you live alone, wala ka ng choice eh. Sin, saan ka aasa sa sarili mo talaga. Natawagan mo parents mo, wala naman dito, nasa ibang place, di ba? Also, ready ka. Ready ka sa dishes. <laughs> Because your dishes, you, uh, yung technique dyan, clean as you go. Para walang nakapatong. Eh, after ko kumain, hugas agad. Anong bakit? Kung abutin ng dinner, dadami yan eh. Pasensya na po na ako eh. Dadami yan. Dadami yan. Tapos, ikaw din mas sa stress kasi dumami. Kaya mas better. Clean as you go. Dasal <laughs> Ano pa? Wait lang. Ayan, Beast Prince, so yung nangyayari, biglang sumama yung aso ko. Say hi, hi Beast Prince! Hi! Ay, say arf, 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 arf. <laughs> uh, yan, this is my dog, Maltese. So, Matilda, ano na siya sa akin? One year, mag one year na siya last year ko lang siya nakuha. So, kaka one year lang niya sa akin. Pero two years old na siya. Kasi nung kinuha ko siya, months na rin siya. Dahil hindi ko siya pwede kunin ng kakapanganak. Alam mo bakit? Kasi meron siya mga vaccines. Tapos, chinecheck nila. Baka mamaya, you know, may sakit. Tapos, hindi maalagaan. Baka mamatay pa sa akin. So, may make sure mo nila na kaya na ni Matilda. Mm -hmm. Ayun, so living alone Yung maganda din na feeling is You get to decide sa lahat ng gusto mo Kasi before, alam mo na may magluluto para sa'yo Or ano yung kakainin mo Or sasapingan ka ng parents mo Actually, realize mo na Thank God na nandun yung parents mo before Yung mom mo at saka dad mo kasi marami kang nakukuha sa kanila na mga kahit akala mo, like, wag mo yan kasi ganito, nag explain din sila kung ano bawal or yung hindi maganda tingnan sa mga mata ng tao. Kung naririnig mo yun sa kanila, nagigets mo din bakit. Naa-apply mo sa sarili mo. Kaya when you live alone, ganun din mangyayari. And I'm also thankful na kung paano ko pinalaki, kung paano kami kumain. Kasi naging, you know, parang na-adapt ko yung food din namin. And, ayan na si Matilda. So, yun, best friends. Uh, and maganda din may aso. Dahil, even though you're living alone, you don't feel alone. But that's also the reason why I have a helper because when I have work outside, tapos walang magbabantay, at least may helper dyan para sa kanya. Tututo kang magkaroon kaya talaga ng needs and wants because you're not dependent financially sa ibang tao. So you get to have your budget and uh, even sa food, you get to make tipid sa mga pagkain mo, yung mga decision mo. And, uh, it doesn't mean na hindi masarap yung food mo mura. So, maraming, ma actually maraming ways to make tipid sa food. Uh, napansin ko is yung mga same ingredients but different recipes. Yan ang ginagawa ko. Like, for example, when you buy an, an eggplant or a cucumber, tapos, konti lang naman kailangan mo dun sa ulam na yun. Pero, sa next ulam mo, pwede mo pa siya gamitin sa ibang recipe. So, napapansin nyo yung mga posts ko sa Brunch With Me is different. Lagi yung ulam ko. Pero, na pag ipansinin mo, same lang naman yung ingredients. Doon ka nakakatipid kasi nagigamit mo ulit yung tira mong ingredients, you can use it in another in another recipe. So, yun yung way na nakakatipid ka. Transportation. So, in Manila, uh, there's two ways. Mag-commute ka or may car ka uh, until now, nagko-commute pa rin ako because I have, I have a fear in driving. Maybe because I have a trauma. Uh, twice ako na aksidente. Uh, nung yung first kasi dinaanan ako ng motor at nung no, hospital ako for two weeks. Yung dito, dito. Doon dito sa so sa ribs ko dumaan. Kasi nung nahulog ako, paghulog ko, nakahiga na ako, dinaanan pa ako ng motor. Uh, second, uh, car accident. Mom ko nag-drive, intersection. And then, pinilit ng tricycle. Sa jansanto Santo lahat nangyari. Pinilit ng tricycle na daanan yung na dumiretso siya kahit nagbibipip na si mama na mauna na siya. Hindi namin alam bakit. So, sa akala no mom ko na gets na ng tricycle kasi nagbibipip na naman matagal ng na si mommy. Siguro mga four to six times siya nagbibipip na parang mauna na ako. So, one, two, three, four. Pagdiretso ni mommy, dumiretso din yung tricycle. I mean, uh, hindi ako na trauma dahil may nangyari sa akin masama doon. Pero na-trauma ako sa nangyari sa tricycle. Dahil yung tricycle, so memplang. Tama ba yung Tagalog Nag-turn and then lumipad yung passenger niya, which is a student. Yung passenger niya, yung mukhang, hindi mo na makita yung mukha niya. Puno ng dugo. And yung driver, lumipad din sa tricycle niya. Pero mas grabe yung nangyari sa passenger. And since wala silang yeah, money that time, kahit kami kas may kasalanan, I remember my, my dad. So, mag, siya yung sagot nun. Nagka-trauma ako dun dahil yung feeling na parang feeling mo malapit ka nang may napatay na tao pero hindi mo sinasadya niisip ko lang baka nangyari yun sa akin na yung mom ko nga ang galing mag-drive tapos ako pa kaya na hindi nga ako magaling mag-drive. Hindi na ako marunong mag-drive. <laughs> tapos it will happen to me. But I wanna face that fear because for me ha, it's really convenient and not expensive anymore to have a car. Because if you count your expenses din sa pag-commute. Parang bumili ka na rin ng kotse. So, yun din. Trying to face that fear because I know the expenses of my transportation is not good. So, don't follow me. <laughs> don't follow me that, in that part. Yeah, have your own car. Uh, transportation nowadays is not safe because ang dami akong nakikita sa news. So, share ko yung saan ako. So, so example, pupuntahan ko tong taong to. S send ko sa kanya yung plate number, yung, yung sino nag, ano sa akin, kung saan ako nag-commute. Just to be safe. Kasi ko alam eh kung ano pwede mangyari sa akin. And I always check my surroundings. Always talaga. Chine-check ko if um, sana ako papunta. I check my Google map. Kasi wala pa rin akong tiwala araw-araw sa mga nasakyan ko. So, if may something fishy going on, I always, you know, ask, saan ka pupunta? Saan ka dadaan? Hindi ko to, ro hindi ko to rot. Hindi ko to ruta? This is not my route. Naku ni ruta. Ganun. Kaya, pag ganun, magre-react na ako. Ibang podcast ko na to i-share na marami akong Marami nangyari sa akin sa pagko-commute. Kung alam niyo lang. <laughs> Ang dami. And buti na lang, no? Buhay pa ako. <laughs> yun na lang. Buhay, buti na lang buhay pa ako. Kaya, isashare ko yan sa inyo next time, sa next podcast. Eh, doon mo ma-realize na wala kang ibang madepen kung di sarili mo, tsaka si Lord. Kung wala kang Lord, di ko alam. Pero ako, meron akong Lord. So, You have to depend on yourself and God because I know that God will not leave you by your side and always trust God. Because I don't trust people anymore. I mean, there are trust issues. <laughs> yes. So I'd rather trust God because He never fails. And I'd rather trust myself because I know God will not leave me and if may sa akin, I know there's a reason for that and yung mga failures na yun means he's guiding you in the right path and that's the reason why akala you're failing but he's putting in in that position because meron ka kasing gusto pero meron pa siyang mas gusto para sa iyo. So, wag mo pilitin yung mga bagay na 'yon. And don't be afraid living alone because it's really liberating and you get to know about yourself na gusto ko pala to. Ikaw makaka-decide lahat eh. Walang magsasabi anong lulutuin, ano kainin mo, anong bibilin mo, lahat. And doon mo madiscover yung sarili mo kung gaano ka katapang, kung gaano ka creative, and gaano ka kagastos. Joke lang. Hindi. <laughs> <laughs> kung gaano ka, ano yan eh, hindi mo kasi makukuha agad yung formula. Kapa, kapa. So, yeah. Try and try. Yun lang. I think this is the longest podcast that I made alone. <laughs> Ang ko na ko to. Uh, let's talk about another pod, another topic about um, transportation, transporting, commuting, -commute in our next episode. Uh in lang. Salamat kaayo for watching uh, How's Your Heart and if you have suggestions And uh, yung mga gusto yung topic na suggestions, I'm open for that. Okay? Or yung mga gusto niyong makakolab ko na malay natin, baka ma-DM ko sila. Okay? Salamat kaayo